Maka naman tayo sa probinsya ng Ilocos Norte. Nagpapatuloy ang pagbabantay at pagprotekta ng mga barangay ranger officers or forest rangers sa kalagayan ng kalikasan sa Ilocos Norte. Isa ang barangay ranger officers o BROs sa pamamaraan ng Environment and Natural Resources Office ng probinsya sa layo na mapanatili ang ganda at kalagayan hindi lamang sa kagubatan kung hindi sa sakop na katubigan. Nito lamang ay nakatanggap ang nasa 234 na BROs ng kanilang sahod sa patuloy na serbisyo sa pangangalaga ng kalikasan sa pamamagitan ng mga programang sumusuporta sa pangkalikasan. Ilan sa kabilang sa BROs ay indigenous people na malaki rin ang suporta sa pagprotekta ng kalikasan dahil makatutulong ring umano ito upang maprotektahan rin ang tahanan ng mga katutubong komunidad. IFM News. IFM News. IFM.